Kalay ko ng Ginoo mga kaigsuunan. So, nagpasingot dahil may karon. Balibol ta. Kuyog sa mga batanon. So, itong si Langga. Kaya pa be? Sige. So, itong lang taon ang ilang pagula mga kaigsuunan. Salamat sa Ginoo. Kaya pa be? Salamat sa Ginoo mga kaigsuunan sa iyang pagkakayos atong kinabuhi. Dito na dapit para maklaro na to sila.